wear. Okay, sa sale na tayo mga mommy. Balik tayo sa sale. This one is nice. It's an eyelet dress. Garter sleeves mga madam. Garter ang bewang niya. Layer dress. Garter pero sa likod. Okay, nasa likod ang kanyang garter. Medium 28. Eyelet to mga mommy. Medium 28. Code ganap. 100 pesos. Layered siya. Ganap. 100 pesos. Next mga mami. This one, black long dress. Okay. Overlapping style mga mami. May bulsa. Short sleeves lang mga madam. Short sleeves lang. 34XL. Code black flower, 50 pesos. 34XL, black flower, 50 pesos. Ganap, Mamar, Buban, yours na po. Sunday dress, Ma'am Tess, yours na po. Ma'am Tess, Rivera, yours na po. Next mga mami, this one, pa-t-shirt dress lang siya. Okay, and color, anong kulay ito? Ewan. Okay. This one, pwede nyo siyang i-clip. I-clip, isara, ganon. Bahala ka sa buhay mo, no? Okay, size na to. Medium semi-large. 50 pesos, code metal gray. Code metal gray, 50 pesos, medium semi-large. Black flower. Ma'am Julian, Esteves, yours na. Metal gray. Next mga mami. Princess. Charot. Okay, very stretchy to mga madam. Short sleeves lang, may garter. Mesh po ang palda niya ate. Mesh. Size large. 30-32. Code prinsesa. 50 pesos. Large. 30-32. Prinsesa. 50. Metal gray. Says Razon. Yours na po. 50 million. Next mga mami. This one, chiffon. Mga mami, chiffon. Ang fabric hindi chiffon. Garterized. May double lining, may slit. Ganda. Pan-church pwede. Pan-church pwede. Semi-med 26. Code black, 50 pesos. Black, 50 pesos. Semi-med 26. Princess, Ma'am Alana, Estares, yours na po. 50. Sobrang mahal. Next mga mami, size XL, Sunday dress. Okay mga madam, this one is peach. Top detail is gorgeous. Malaki entrada ng kilikili, mga kumare. XL34. Pocket both sides. Walang bewang. Okay. XL34. Code peach. 100 pesos. May nag-black ba? Wala. Bakit naman wala? Code is black. Para siyang terno. 26. Ang waistline. 50 pesos. Code is black. Peach. Peach, perfect. Next, mga mami. Ay, maganda to. Mga madam, ito po ay hindi ko na-flex last week. Ma'am Jane, Garcia. Yours na, Ma'am Jane. Maganda to Sunday dress. Maganda to, mga mami. Pwede siyang pang formal. Very Zara. Very Zara. May garter yung sleeves niya, mga mami. Very bagsak yung tela. Ang ganda lang nung top detail niya. Ganda. Mahaba pa. Pwede itong pang formal atake. Formal atake.
34XL hanggang 36XL. 100 mile. 34, 36XL, 100 mile. Imayin mo na, te. Mine, 34, 36XL. Next, mga mami, this one galing po to sa gold hanger ko last week. Very vintage. Ayan. Color brown. Ay, brown. Red polka square neck. Malaki entrada ng kilikili, mga mami. May bewang. May bewang ka. Large 32, red polka, 100 pesos. Large 32, red polka, 100 pesos. Ma'am Evelyn, DC, yours na po. Eto lang mga mami, galing sa gold ko to. Okay? Katulad din ng hatol ng peach. Top detail, it's garterized. Short sleeves with garter. Flowy A-line mga mami. May pocket sa side. May kasama tong belt. Maganda to. Small, medium, semi-large. Light yellow. Oh, light yellow. 100 pesos, sorry. Very Sunday. Ang difference lang nila, wala rin tong bewang. Ang pinaka-bewang nito tong belt niya. Light yellow. Hanggang semi-large, 30, 100 pesos. Red polka, wali. Ganda yun, no? Light yellow. Ma'am says Razon, yours ni po. $100. Mga mami, may pop-up free ako. This one. Alam nyo, kung medium kayo, pwede to. Pero kung small na magsoso, ang ganda niya. Na wala nang garter, yung kanyang sleeves. Mga madam, sobrang ganda nito. Ayan siya. Nalalagyan pa ba ito ng garter? Wala siyang garter at all. Kaya, pag sinuot mo siya, masyado siya malaki. Paano gagawin nyo? Ewan, bahala kayo. Pero ang ganda pa nung dress itself. Okay, size ito, small med. Good, sayang, free mind. Ito mga mami, ito ata ang lalagyan ng garter. Ito. Sayang. Paano daw? Sayang, free mind. Sayang na sayang lang. Sayang. Ma'am says, Razon, yours na. Palalagyan nyo ng garter, mga mami. Sayang naman.